Pwede na ring maipush ang pagiging cashless maging sa Mabalacas City. Inilunsad na rin ang Paleng QR sa lungsod noong July 23. Ang programang ito ng BSP at ng Department of Interior and Local Government ay naglalayong hikayatin ng mas maraming Pilipino na gumamit ng QRPH para sa pamimili sa mga pampublikong pamilihan, public utility vehicles at mga business establishments. Ang QRPH ang pambansang pamantayan para sa Quick Response Code o QR Code para sa mas mabilis at kumbinyenteng payment transactions. Bukod sa Mabalacas City, nailunsad na rin ang Paleng QRPH Plus sa Angeles City, City of San Fernando at sa bayan ng Guagua. Sa pangunguna ng Philippine Society of General Surgeons Incorporated, Metro Manila Chapter, nagkaroon ng lecture and workshop on flexible sigmoidoscopy na ginawa sa Colorectal Surgery Center ng Escolastica Romero District Hospital sa bayan ng Lubao. Ang flexible sigmoidoscopy ay isang pamamaraan kung saan ang isang trained medical professional ay gumagamit ng isang flexible narrow tube na may ilaw at maliit na kamera sa isang dulo na tinatawag na sigmoidoscope o scope para tingnan ang loob ng rectum o tumbong at ang low colon na tinatawag ding sigmoid colon o descending colon. Ang colonoscopy naman sa isang banda ay ang pagsilip sa kabuuan ng large bowel hanggang sa dulo ng small bowel. Ang main purpose ng workshop na ito is maturuan sila na gumamit ng flexible scope kasi ang talagang hinahawakan namin yung hindi lumiliko na scope. Ito is a flexible scope na ginagamit. So ang main purpose, maturuan yung mga senior surgical resident na matutunan ang flexible sigmoidoscopy and eventually pag nag-graduate na sila ng general surgery training, pwede nilang i-adapt ito sa kanilang mga pasyente. Walang humpay na pasasalamat. Sa ngalan ni Governor Dennis Delta Pineda, tinanggap ni Special Assistant to the Governor MPD RRMO Chief Angelina Blanco mula sa Department of Social Welfare and Development Office Region 3 ang donasyon ng bansang United Arab Emirates para sa mga Kapampangan. Isang truck lang naman na naglalaman ng 312 boxes ng bigas, delata, adult milk powder, juice, pasta, cooking oil, dates, oats, sweet corn at marami pang iba. Handog ito para sa mga kabalen na tinamaan ng nagdaang pag-ulan.